Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ngayong Lunes, November 10, 9,500 na pamilya sa Central Luzon nagbakwit dahil kay Bagyong Uwan. Road clearing operations ng BFP magbubukas ng kalsada sa mga apektadong lugar sa Central Luzon. Barracks ng CAFGO trainees sa Arayat nasira ng mga bumuwal na puno. Kailangan may managot sa flood control scandal ayon kay Acting Pampanga Governor Delta. Senator Aquino nanawagan ng mas mabisang kahandaan sa kalamidad. Project NOAA dapat ibalik. Patuloy ang relief operations ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRMO ng Marilao, Bulacan sa iba't ibang evacuation centers sa bayan bilang tugon sa matinding epekto ng Bagyong Uwan sa mga residente. Batay sa ulat as of November 9, 2025, 10:55 p.m., umabot na sa 2,156 individual o 589 na pamilya pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Ayon kay Mayor Jem C., handa at nakabantay 24/7 ng LGU upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng bawat Marilenyo. Samantala, nananatili sa orange warning level ang buong Bulacan batay sa heavy rainfall warning number 8 ng Pag-asa as of 2 a.m. November 10, 2025 dahil sa patuloy na pag-ulan na dulot ng #UwanPH. Samantala, umabot sa 53 na pamilya o 179 na individual ang kasalukuyang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa City of San Fernando, Pampanga ngayong Lunes, November 10. Ito ay ayon sa ulat ng CSFP City Information Office na ipinadala sa CLTV 36. Karamihan sa mga evacuee ay pansamantalang tumutuloy sa mga multi-purpose halls sa iba't ibang barangay. Sa may San Juan Old Center, merong 10 pamilya o 36 na individual. San Juan Multipurpose Hall, 22 families o 61 na individual. Pulong Bulu Multipurpose Hall, 11 pamilya o 52 individuals. At bukod dito, may 10 ring pamilya o 30 individuals ang nananatili sa K-PEC sa Barangay San Nicolas. Nananatiling ligtas at nasa normal na antas sa mga ilog sa bayan ng Concepcion, Tarlac sa kabila ng patuloy na pag-ulan dulot ng Bagyong Uwan. Batay sa pinakahuling assessment ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ngayong Lunes, November 10, 7:30 ng umaga. Ayon sa ulat ng Municipal Disaster Welfare and Development Office, umabot sa 147 pamilya o 543 na individual ang pansamantalang lumikas at nanunuluyan sa iba't ibang evacuation centers sa bayan. Kabilang dito mga sumusunod: Regional Evacuation Center, 29 families o 104 individuals. Concepcion Municipal Government Center, 5 pamilya o 20 individuals. Santiago West Elementary School, 4 families o 12 individuals. Santa Rita Barangay Hall, 43 families o 151 na individual. Santo Niño Barangay Hall at School, 20 families o 67 na individual. Lilibingan Barangay Hall at Barangay Health Center, 15 families o 40 individuals. San Agustin Barangay Hall, 2 pamilya at 8 individual. Baluto Mega Health Center, 11 pamilya at 47 na individual. San Martin Barangay Hall, 15 families o 18 na individual. Dutong Amatas Barangay Hall, 3 pamilya at 14 na individual o 14 na individual. Patuloy ang pagtutulungan ng LGU kasama ang MSWDO, MDRMO, PNP, BFP, volunteer groups at mga barangay council upang matiyak ang kaligtasan at mga pangunahing pangangailangan ng mga evacuee. Pinapayuhan ng publiko na manatiling alerto at agad magpag-ugnayan sa emergency hotline sakaling mangailangan ng tulong. Narito po mga numero: MDRMO Concepcion, 0923-542-1382 o 0917-890-5652. Concepcion PNP, 0963-771-9539. Concepcion BFP, 0995-427-2988, 0947-621-7265. Patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang lagay ng panahon at antas ng tubig sa mga ilog habang nananatiling nakahanda ang mga tanggapan ng pamahalaan sa anumang posibleng pagbabago ng sitwasyon.
Samantala, ilang pamilya sa bayan ng Bacolor, Pampanga ang inilikas matapos tumaas ang tubig baha dahil sa malakas na pag-uulan na dala ng bagyong Uwan. Ayon kay Mayor Eduardo Di Mandato, maaga nang nagsagawa ng preemptive evacuation ng LGU upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente kahit hindi pa masyadong mataas ang tubig sa ilang lugar. Mas mabuti na ang maagap kaysa abutan pa ng biglang pagtaas ng tubig. Inuna na natin ang kaligtasan ng ating mga kababayan ayon sa alkalde. Sa kasalukuyan, ligtas at maayos pa ang kalagayan ng bayan. Wala pang naitatalang nasaktan at nananatiling passable ang lahat ng pangunahing kalsada sa Bacolor. Patuloy namang nakaantabay ang mga tauhan ng MDRMO para sa posibleng pagtaas pa ng tubig habang nagpapatuloy ang malakas na ulan sa rehiyon. Samantala, mahigit 80 families sa bayan ng Minali ng pansamantalang lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa patuloy na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa ilog bunsod ng bagyong Uwan. Ayon sa MDRMO, ang mga lumikas ay mga preemptive evacuees na kusang umalis bilang pag-iingat sa posibleng pagbaha. Sinabi naman ni Engineer Maria Emilia Isip ng MDRMO na wala pang naiulat na nasaktan o nasirang infrastruktura sa bayan. Pasabol pa rin ang mga pangunahing kalsada pero ilang bahagi ng barangay Santa Catalina at San Francisco II ang hindi na madaanan ng mga light vehicle dahil sa mataas na tubig. Tiniyak ng Minalin LGU na ligtas at maayos ang kalagayan ng evacuees sa mga itinakdang evacuation centers kung saan may community kitchen at inaasahan din makatanggap sila ng relief goods sa mga susunod na oras. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nanawagan si Acting Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na panagutin ang mga sangkot sa umunoy paglustay ng pondo para sa flood control projects lalo na sa Pampanga. Ayon kay Pineda, maraming Kapampangan ang sumusubaybay sa takbo ng investigasyon kaya minungkahi niya ang malawakang paglilinis sa hanay ng DPWH. Kailangan rin daw ng makatotohanang investigasyon sa posibleng sabwatan na lumalabas sa mga paunang ulat ng Senado. Sa panayam ng CLTV 36 News, ibinahagi rin ni Pineda ang disaster management efforts ng Pampanga Provincial Government sa kasagsagan ng bagyong Uwan. Aniya, wala naman na italang casualty sa kabila ng 39 na barangay na binaha dahil sa pagtaas ng tubig at pagsabay ng high tide. Patuloy rin daw ang koordinasyon sa mga LGU at national agencies upang matiyak ang transparency at accountability sa implementasyon ng flood control project sa lalawigan. Samantala, inaasahan ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa kontrobersiya ngayong buwan na muling pangungunahan ni Senator Ping Lacson. Nakikita niyo ba, hindi niyo ba napapansin yung mga disaster na nangyari ngayon? Parang pinaparealize sa atin ni God na anong kahayupan ang ginawa nitong mga tao na to at nagsasuffer yung mga taong bayan, yung may hirap. Kung kayo ho tatanungin, Gob, paano natin paplanuhin yung epektibong flood control at yung totoong mararamdaman ng tao? Saan ho ninyo ito ipapriority? Alam niyo, ang unang dapat linisin natin ng DPWH. Yun po ang sinasabi ko kay Secretary. Ano na kasi, parang naging mafia na po eh. Kung kailangan pong sampahan ng kaso, dapat sampahan po talaga. Kasi kung pababayaan ho natin ito, magtutuloy-tuloy lang po. Hindi Gusto ko nating malaman kung gaano po karami ang apektadong Kapampangan dito ho sa pagdaan ng super typhoon na bagyong Uwan. At kasama ho natin ngayon, Acting Governor Dennis Delta Pineda. Alam ho namin na hindi ho isang araw nyo lang binantayan to, kundi Thursday pa yata. Nakaposisyon na kayo. Thursday pa lang, Friday, nagkaroon na ho tayo ng pre-disaster. We make sure na lahat ng all barangays, all municipal officials, yung mga responsibilidad po nila na dapat gawin nila, dapat i-prepare para dito sa darating na bagyo. Yun po, ginawa na po natin yun. Then Saturday mismo, we make sure na lahat ng equipment natin, lahat ng mga resources natin, pati mga pagkain,
all evacuation center na ready na po lahat, pati mga pagkain ready, mga rescuer natin na andyan na sila, lahat ng equipment nila, rubber boat, fiberglass boat, mga different equipment, mga sandbag, na ready na po lahat. At yung mga rescuer natin na talagang ready to serve po, yung mga rescuer natin. Sa data muna tayo, Gob, mahalagang malaman ho namin ng score, ang numero, dahil dito sa aming kinatatayuan ni Governor Dennis Delta Pineda, may scoreboard dito. Ayan, nakikita ho natin. Ano? Pero ito hong real-time ho na score na to, Gob. Kayo na hong magbalita ho sa amin gaano kalaki ho ang epekto ng bagyong Yuan dito ho sa Pampanga. Ang number one ho, pinapasalamat ko siyempre sa mga Kapampangan na nagdasal sa ating Panginoon. 0 casualties po tayo. Yun ho ang talagang masaya kami lahat ng mga nanunungkulan na wala hong nasaktan dito sa dumaan na bagyo. Meron ng mga ilan lang, pero talagang yung 0 casualties, yun po yung importante sa atin. So yung mga evacuees ho natin na sa around 1,700 families, different sites na po yan. At ngayon nagbabalikan na po yung iba, but we make sure na talagang nagtulong-tulong po ang barangay, ang munisipyo at ang probinsya para suportahan sa pagkain itong mga to. We make sure na safe po sila. Kumpara sa mga nakalipas na panahon na pagka meron po tayong ganitong disaster management plan, isa po sa, mismo DILG pa kung nagbibigay ng abiso sa mga apektado na paano ho yung paglikas. Pero ito hong execution ho ninyo ngayon, paano ho ninyo sinikap na magkaroon ng preemptive evacuation? Kasi big challenge sa mga LGU, ultimo into barangay level, is yung kumbinsihin yung mga mamamayan na lumikas, lalong-lalo na dun sa mga may permanent danger zone ho yung kanilang area. Gob, paano yung naging planning ho ninyo at ano yung mga lesson learned natin? Alam mo, Pao, naman yan sa pakiusap natin sa mga Kapampangan, na pa-realize din natin sa kanila, hindi yung araw ng disaster doon tayo humihingi ng rescue para umalis sa mga kada lugar natin. Mahihirapan na ho tayo sa ganong klaseng sitwasyon. So mga Kapampangan, naiintindihan ho nila yung isang apela namin sa kanila ng mga mayors na kung hindi man nila totally maiwanan yung mga bahay-bahay nila, kahit lang yung mga kabataan, yung mga matatanda, yun lang ho yung ilikas nila. Para in case na magkaroon ng sakuna, yung katawan na lang ho ng mga kalalakihan ang iintindihin nila. Pero good thing, nakiisa po yung mga Kapampangan. Yun po yung isang pinaka-the best plan talaga. In terms of technicalities, alam niyo mga kaibigan, isa ho sa napag-uusapan yung disaster preparedness. Okay, yung physically, number of rescuers andyan, pero yung equipment, dyan naman ho magkakatalo, lalong-lalo na pagka malakas ang agos. Ilan ba yung rubber boat mo at ilan ba yung mga pang-rescue mo sakali lang na dumating ho yung hindi natin inaasahan. Gob, kayo, paano kayo nag-invest at meron pa ba mong challenge sa kakulangan natin ng mga equipment so far dito sa disaster management natin? Right now, po tayo? Enough po tayo. Pero syempre, hindi po tayo doon tumitigil. Tuloy-tuloy pa rin kung ano yung mga latest equipment. Invest po tayong probinsya. Diyan lang, saan ba natin dadalhin ng pera ng taong bayan kung hindi sa tamang investment na ganito? We make sure na walang mananakaw, nandyan, nakikita ninyo at nagagamit natin, lalo na sa oras ng kalamidad. Siguro kaya pinagmamalaki ko rin yung sa PDRMC natin, national awardee po tayo. Nagtatap po tayo sa national kasi nakikita po nila kung ano yung investment meron tayo na kailanganin po natin. Ayoko rin po syempre na nagkakaroon tayo ng disaster tapos ang ibang probinsya ang tutulong sa atin. Gusto ko makita ng mga ibang probinsya na tayo po mismo kaya natin tumayo, pero syempre kailangan natin ng tulong nila. Same thing din po. Pag mayroon disaster sa ibang probinsya, gusto ko po makita ng buong Pilipino na ang mga Kapampangan na equip po tayo para tumulong. Hindi lang po basta manpower, hindi pati mga equipment natin, kompleto po tayo para tumulong. Malaking bagay po yan kasi hindi lang naman ho
manpower ang kailangan natin during disaster. Para ma-save natin ang buhay ng iba, pati buhay ng mga rescuer natin. Dapat kumpleto po mga equipment natin. Even our mga monitors, data, importante po. Kung makikita niyo po itong mga sa likod natin, command center natin. Kahit nandito lang po tayo sa command center, sa lahat ng dulo ng probinsya natin, nakikita po natin. Lahat ng mga major rivers natin nandyan. Nakikita po natin, nalalaman natin kung biglang tataas na ho ang tubig, napapansin na ho natin na alert na po tayo. Even yung sa Arayat natin na prone sa landslide, meron na rin po tayong mga equipment. Magkaroon lang ho ng maliit na movement or movement sa bundok, mag-a-alarm na ho sa barangay level yan. I-alarm na po tayo rito sa probinsya. Yung mga bagay na po na yan ng mga equipment, malaking tulong po para makasave ng buhay. So, hindi po tayo dapat manghihinayang sa pagsisave ng mga ganitong equipment dahil buhay po ang kapalit nito. So, we make sure na yung pera ng probinsya, sinisigurado namin ni nanay na napupunta po sa tama. Gob, binanggit mo na rin yung Arayat. Ano? Isa ho sa nakita ho ng MGB, yung pong nadagdagan ho daw yung mga area, barangay, na hindi lang ho landslide prone area, kundi yung posibleng paggalaw pa ho kasi meron hong mga boulders, malalaki daw bato, no, na yun ay pinangangambahan ho na bumaba sa ilalim at magresulta ho talaga ng kapahamakan ng mga malapit ho na residential area. Paano ho natin sinisikap na maprotektahan ho itong Mount Arayat sa kabila ho nung summer season, Gob? Nakita naman natin yung grass fire dyan, napakalawak. Ikaw, so far, ano yung timbre ho sa iyo ng LGU at nito pong mga eksperto? Sa grass fire naman, Pao, nasa panahon naman talaga, hindi natin maiiwasan. Napakalawak naman po yung Mount Arayat para sabihin, putulin natin yung mga o tanggalin natin lahat ng mga damo na natuyo during summer. Ang kailangan din pa rin po natin isalagaan natin yung kabundukan natin at yung pagtatanim, importante po yan. Yung mga boulders po sa taas, hindi yun natin basta makokontrol yan. So, mag-adapt tayo, kaya po naglagay kami ng mga warning device dun sa tuktok ng Arayat. So, any movement, especially earthquake, kailangan ma-alertuhan na po yung critical na po dun sa baba para mayroon oras para maka-evacuate yung mga tao. At panghuli, Gob, nasa aftermath na tayo ng Bagyong Juan. Assessment na tayo sa laki ng epekto sa buhay ng mga Kapampangan. Lalong-lalo na dahil ang industriya natin dito hindi pa rin maaalis yung agrikultura. So far, Gob, sa timbre ho ng mga focal person sa inyo, gaano kalaki yung perwisyo in terms of properties and like this industry na sa agrikultura? Sa agrikultura natin, ang kinakatakot ko po ang Fort District, especially ang Candaba Swamp. May mga magsasaka po tayo nag-risk na magtanim ngayon. So kasi hindi na rin siguro nila ina-expect itong almost magkakalahati na ho ang November na maapektuhan pa po tayo ng ganitong bagyo. Usually nasa bandang Bisaya, Mindanao po ang bagyo, pero ito may pumasok. We're praying na hindi ganong karaming tubig ang pumasok sa Aurora at Nueva Ecija para bumaba dito sa atin, para ma-save naman yung tinanim ng mga magsasaka natin. Right now, nag-start tayo for assessment sa infra and sa agrikultura. Lalabas yung mga tao natin to assess po. Hindi ko mapapalampas tong tanong na to, panghuli na lang talaga, Gob. Kasi napapanahon na iniimbestigan yung mga flood control at naturalmente kayo ho na nasa local government unit. Ang sabi ho na ngayon na reforma, yung safeguard nasa inyo na. Lalong-lalo na kung ano yung mga papasok sa master plan. Kung kayo ho tatanungin, Gob, paano natin paplanuhin yung epektibong flood control at yung totoong mararamdaman ng tao? Saan ho ninyo ito ipa-priority? Alam niyo, ang unang dapat linisin natin ng DPWH. Yun po ang sinasabi ko kay Secretary. Na kasi, parang naging mafia na po eh. Start from planning, yung pag-funding, na po, hindi na po tama. Nakita niyo yung laki ng mga obligasyon na nakalagay
So saan ba kukunin niya? Hindi sa pagpaplano. Anong gagawin ng mga gumawa ng programa? Kakarga po lahat. So, unahin ho natin linisin yung mga tao natin sa public works siguro. Sa department po mismo. Kung one way is yung kailangan pong sampahan ng kaso, dapat sampahan po talaga. Kasi kung pababayaan ho natin ito, magtutuloy-tuloy lang po. Hindi itigil. Yan po ang taong bayan na ho nakadiscover niya. Yung God's will, pinadiscover ni God yan para makita natin mga Pilipino kung paano mo kagrabe ang ginawa po ng mga nanunungkulan, di ba? Mga ibang government employees. So, number one ho natin dapat inisan. Then, sabi nga ni Secretary Vince, all major flood control project dapat talagang matinding pag-aaral. Hindi po pwedeng basta-basta na lang tayo nagkakabit ng anong klaseng ilalim ho natin ang pag-aaral. And then, continuous funding po dapat. Continuous funding. Yung mga presyo ho ng mga flood control, we can check naman po kung tama po ba o hindi. Pero syempre, saan nagpaplano po yun? Kung gumawa ng programa, yun po yung pinaka-major dyan. Pero kung yan, babaguhin ho natin yung mga tao na yan. Ano ho tayo ng mga, kahit mga foreign consultant para makatulong doon sa tamang presyuhan ng mga flood control project. Kailangan po yung flood control project, hindi ho po pwedeng mawala yan. Kailangan po natin yan. Pero ang kailangan lang po maging malinis ang paggagawa ng mga flood control natin. Starting from planning, nandun na po. Siguro, kuha tayo ng mga foreign consultant to make sure na tama ang presyo, tama ang plano, tama ang programa, at tama ang pagbibid at pag-i-implement. Palagay ko po magiging maayos po yan. Kaya sana po, maging aral na ho sa atin ito nangyari na ito. Talagang nakakahiya po. Sobrang kapal na ho ng mga tao na involved dito. Sobrang, kung nakikita nyo ba, hindi nyo ba napapansin yung mga disaster na nangyari ngayon? Parang pinaparealize sa atin ni God na kung anong kahayupan ang ginawa nito mga tao na to at ang nagsasuffer yung mga taong bayan, yung may hirap. Nakakaawa po kung itignan yung mga nangyari sa ibang probinsya. Nakita nyo kung gano'ng dahil sa baha, dahil sa mga pangit na flood control project na in-implement. Nakita nyo po yung buhay na nawala. Yung mga tao na muntikan na mawala ng buhay dahil sa kahayupan ng mga ganitong klase mga nanunungkulan. Abak na balen. Dakal salamat, Go. Samantala, matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan sa Central Luzon, ininspeksyon ng mga opisyal ng Barangay Candating Arayat, Pampanga ang bahagi ng Pampanga River na kinatatayuan ng kontrobersyal na flood control project. Ang kay Barangay Captain Marley Pineda, walang naitalang pagguho sa lugar, ngunit nananatiling nakaalerto ang mga opisyal sa posibleng pagtaas ng tubig sa Pampanga River. Patuloy rin na paalala ng kapitan na sa publiko na mag-ingat habang hindi paganap na humuhupang epekto ng uwan. Ito po ma'am ng dinabak, ang po napunggat panapon, linawe miya, alos sa itang kayang kay ma'am, atyo na po katang 95% na mayari ne. Actually, yung sheet pile makabili naman po at tinem bimbabo, ang kulang na namo katang akay ko tambak. At tineman po kinimot. At okay uling ngayon mo kung pamunta ako kayo, linabas na ako naman ka rin. Okay po, tambak na yung kulang. Siguro, kaya buhay po din natang deng magobra or ako ba, lundat ng lang ini. Gusto mayari lang po may mili ka rin ng dead man, tambak yari na po kanita. Actually ma'am, talagang pag makanyan yung sitwasyon na rin kaya, itang disaster preparedness, siya pong gagawan mi kaming kayang barangay, makamonitor kayo po, lalong-lalo na in kaya kaming barangay, makalele kayo po kayang Pampanga River. Kaya actually ma'am, kayo po talaga tinong nang unang nabengi, iya pong amon nung kupingkaya kayo, niya kasagsagani talaga kita masiganayangin, pepo yang kuno po rin kanakong kaya bekayang barangay, ding pamilyada rin repepasay po at magbante na lang mo bawat purok, in case natin mayari, mamaos lang po kanako. Lugod din nga pong ginula, kung nga tanggap na bengi reported para mag-respondi kami.
Samantala, nilinaw ni Barangay Captain Froilan Soriano na walang naitalang landslide sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga sa kasagsagan ng bagyong Uwan. Paliwanag niya, na-divert na sa Sapang Mayagas ang dating dinaanan ng landslide noong 2009. Kaya hindi na bumababa sa mga kabahayan ang putik at tubig mula sa bundok Arayat tuwing malakas ang ulan. Dagdag pa ni Soriano, tumutuntong na rin sa Pampanga Delta ang daloy ng tubig kaya't nananatiling ligtas ang barangay mula sa pagguho ng lupa at matinding pagbaha. Ang San Juan Banyo ay isa sa mga barangay na matatagpuan sa paanan ng bundok Arayat. Bagamat palabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, patuloy pa rin pinaalalahanan ng kapitan ang mga residente na maging alerto sa anumang pagbabago ng sitwasyon. Salamat po si Bayo, kayang Ginoong Diyos na po kayang mialiwa ngayon siya ng gobyerno. Kita naman pong pamagsumikap tamo, ita po kasing delana na ng landslide niya pong 2009, kita pong Sapang Mayagas. Medyo may divert na po ma'am. Tutuntun na po ngayon ni Ingdanum, kita pong tulid na ng Pampanga Delta. Po, halos kita pong tulid na ng dam. So, kita pong kanakong analis sa pamanigaral, medyo, na po, tutuntong kitang sahog na ng Sapang Mayagas, yung pong burak o danom na manibat po kayong bundok, pati po mas kanirat. Maging mapagmatsyag pa rin po, alerto, kayong pong sitwasyon, at diyan pong manungkulan nyo, makantabi kami po kay Barangay Hall, nung nanuman po yung nanong dapat gawan, makatuto kami po kay sitwasyon. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nadaganan ng mga bumuwal na puno ang barracks ng mga trainee sa kampo ng sundalo sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Uwan. Ayon kay First Sergeant Renato Hano ng Citizen Armed Force Geographical Unit, tanghali ng November 9 nang bumigay ang mga puno sa paligid ng kanilang training area dahil sa malakas na hangin. 2 trainee umano ang bahagi na sugatan sa insidente, ngunit agad namang nabigyan ng paunang lunas. Patuloy ang panawagan ng grupo sa LGU para matulungan silang maisaayos ang kanilang pansamantalang tirahan. Samantala, walang naitalang flash flood sa paligid ng Sapang Balen ang River Channel na nag-uugnay sa Angeles City at San Fernando batay sa monitoring ng CLTV 36 News. Nakita mismo ng CLTV 36 News team na tuloy-tuloy ang rehabilitasyon sa slow protection ng ilog na may pondong umaabot sa 75 million pesos. Makikita rin may mga bahagi kung saan tapos na ang konstruksyon habang may mga section pa rin nilalagyan ng sheet pile para mas protektado ito laban sa pagguho at posibleng pagbaha. Ang naturang parte ng ilog ay kilala sa malakas na agos ng tubig. Hindi lang tuwing may bagyo, kundi pati na kung may panahon, may thunderstorm. Madalas itong nagdudulot ng pagbaha sa mga komunidad mula Pulong-Bulu sa area ng San Fernando hanggang Angeles City. Isa rin ito sa mga binabantayang lugar ng Angeles City LGU dahil sa presensya ng informal settlers sa gilid ng ilog na posibleng maapektuhan kapag tumaas ang tubig. Kaya isinagawa ang proyekto upang patatagin ang riverbank at pigilan ng soil erosion bilang bahagi ng long-term flood mitigation at environmental safety ng 2 lungsod. Samantala, nagdagdag ang bayan ng Apalit ng 3 truck bilang libreng sakayan para sa mga residenteng bumabiyahe mula Apalit patungong Makabebe at pabalik. Ayon sa MDRMO, dahil sa kasalukuyang pananalasa ng bagyo, limitado ang bilang ng mga bus, kaya nahihirapan ng mga nagtatrabaho na mamalengke at iba pang residente na makapunta sa kanilang destinasyon. Sa pamamagitan ng karagdagang truck, line ng LGU na masigurong ligtas at maayos na biyahe ng mga kababayan. Samantala, sa kasalukuyan ay wala pang naitatalang baha at punong bumagsak sa mga daanan dahil umano sa maagap na pag-trim ng mga ito bago pa man manalasa ang bagyo. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bumaliktad ang yero ng isang bahay sa barangay Candating, Aray, Pampanga matapos manalasa ang bagyong uwan nitong gabi ng November 9. Ayon sa may-ari ng bahay na si Rosalie de Chavez, nakalikas na sila bago pa man humagupit ang malakas na hangin na nagdulot ng pinsala sa kanilang tahanan. Wala namang naiulat na nasaktan, ngunit nabasa umano ang ilang kagamitan. Agad naman itong ininspeksyon ng mga opisyal ng barangay at tiniyak na mabibigyan ng kaukulang aksyon ng mga naapektuhan. Batay sa datos na ibinahagi ni Barangay Captain Marley Pineda, 6 na bahay apektado sa buong baryo at isa ang totally damaged. Patuloy aniya ang kanilang pagmumonitor upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Samantala, hinimok ni Senator Bam Aquino ang gobyerno na muling pondohan ang Project NOAA o Nationwide Operational Assessment of Hazards na napatunayang epektibo sa hazard mapping at early warning system bago ito itinigil ng nakaraang administrasyon. Ayon sa mambabatas, malaki ang maitutulong ng proyekto sa pagbabantay ng mga kalamidad at pinsalang posibleng idulot nito. Magbabalita si Rainiel Atugay. Nagbabala si Senator Bam Aquino tungkol sa patuloy na banta ng sakuna at nanawagan ng radikal na pagbabago sa sistema ng pamahalaan pagdating sa disaster preparedness. Hinimok niya ang gobyerno na muling pondohan ang Project NOAA o Nationwide Operational Assessment of Hazards na napatunayang epektibo sa hazard mapping at early warning system bago ito itinigil ng nakaraang administrasyon. Bilang chairman ng Senate Committee on Science and Technology and Vice Chair ng Senate Finance Committee, binigyang diin ni Aquino na dapat nang itigil ang pagsasayang ng bilyong-bilyong piso sa mga hindi epektibong flood control projects. Ayon kay Aquino, nararapat na bigyan ng mas malaking tiwala at suporta ang mga scientists at iba pang eksperto sa bansa na siyang may kakayahang maglatag ng mga komprehensibong hakbang para sa flood mitigation. Idiniit din ni Aquino na dapat nakabantay sa teknolohiya at siyensya, integrated at makabagong paraan ang mga programa para sa disaster risk reduction. Dapat din anyang iwasan ang mga hindi mabisang proyekto sa infrastruktura at mamuhunan sa mga programang napatunayan na, gaya ng nasimulang inisyatiba ng Project NOAA. Ang Project NOAA ay isang programa sa disaster risk reduction and management na nakatuon sa flood modeling at early warning system. Itinigil ito ng nakaraang administrasyon sa kabila ng mga kinilalang tagumpay nito. Gamitin natin yung Project NOAA, kung ano ba yung mga lugar na talagang flood prone at sana dun mapunta yung flood control budget. Isinusulong ni Aquino ang pagre-direct ng mga pondo mula sa mga questionableng flood control projects patungo sa mga kritikal na programa ng kahandaan, kabilang dito ang muling pagpupondo sa Project NOAA para buhayin ang napatunayang hazard assessment at early warning system na nagbibigay ng tumpak, napapanahon, at localized information sa mga komunidad. Pamumuhunan sa mga infrastrukturang kayang tumagal sa mas malalakas na bagyo at pagbaha, at pagpupondo sa mangrove reforestation o pagtatanim ng bakawan, rehabilitation ng watershed, at urban planning sa mga lugar na may natural na depensa laban sa kalamidad. Idiniin ni Aquino na maiiwasan ng tuloy-tuloy na banta ng pagbaha, pinsala, at rehabilitasyon kung mga eksperto at Pilipino scientists ang babalangkas sa mga programa para sa disaster preparedness. Ang apela ni Aquino ay kaugnay ng mga nagdaang kalamidad, partikular ang lindol at matinding pagbaha sa Visayas dahil sa bagyong Tino, at ang banta ng bagyong Uwan sa Hilaga at Gitnang Luzon. Rainiel Atugay, CLTV 36 News. Patuloy ang clearing operations ng PDRMC sa mga pangunahing kalsada sa Nueva Ecija matapos sa matinding hangin at ulan na dala ni Super Typhoon Uwan.
Nag-deploy ng clearing team ang PDRMC mula sa NEPO BFP Provincial Office, Legion PH, DPWH District PEO at PDRMO upang tiyaking ligtas at maayos sa madadaanan ng mga pangunahing ruta. Kabilang sa mga naisaayos na kalsada ang Maharlika Highway Nueva Ecija Aurora Road, Cabanatuan Pinagpanaan Rizal Road at ang Palayan City Laur Road. Samantala, binaba na sa signal number 2 ang buong lalawigan kasabay ng paghina ng bagyong Uwan as of 11 a.m. Ngunit inaasahan pa rin ang malalakas na hangin pagulan na maaari magdulot ng banayad hanggang katamtamang pinsala sa mga ari-arian at kapaligiran. Patuloy na pinaalahana ng mga residente na manatiling alerto, sumunod sa mga abiso ng LGU at umiwas sa panganib na lugar. Magpapatuloy ang round-the-clock operation ng PDRMC para sa kaligtasan ng lahat. Samantala, matapos sa matinding epekto ng Super Typhoon Uwan, nagsagawa ang Bureau of Fire Protection Central Luzon ng malawakang road clearing operation sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Lain ng operasyon na maibalik ang akses sa mga pangunahing kalsada at tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa mga apektadong lugar. Kabilang sa mga tinanggal na sagabal sa daan ang mga nahulog na puno, debris at napinsalang istruktura ng ilang bahay. Patuloy daw ang koordinasyon ng BFP sa mga lokal na otoridad para mapabilis ang paibalik sa normal ang daloy ng trapiko at mapadali ang pagtugon sa mga emergency. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasaya na okasyon na bida nakikislap ang higanteng parol ng City of San Fernando. 33 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. 44 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.